Hi guys! Welcome back sa aking channel. So ngayon guys, ang gagawin namin ay maglalaba kami ng mga malalaking bedsheets. So ayan guys. So keep on watching! Para makakuha yung unang video. Upload ka mo? Ano pa? Ano na si Urs? So ayan guys, nilalagay namin siya dyan para tutulog yung tubig. Tapos saka na isampay namin. At pagkatapos ng isampay, pag matuyo na, paplantsahin na naman namin guys. Di ba te? Mama! Tanaw diri. Piga-piga. Ano na? Ano na? Hi guys! So ngayon guys ay magpa-plancha na kami sa bedsheet na malaki. So, yan ni ate. Ang isang may 6 pa. Ano te? Puli-puli na tayo para kuhan. Okay pa kadira. Planchahon man daw ingon si madam. Siyempre pag mahal ito diri kay tanaw man niyag na plancha ba o wala. Kanya ko kung wala na plancha naman sa tuag balik. Munang mas maayo na planchahon na lang. Para di na ta magbalik-balik nagdubli trabaho ba katong isa ka bedsheet ba ya itim bagaa daghan kay na siya guys unom ka 7 ka buok ni mong planchahon kay sao man di man malabhan sa kuan gawas so diri nagilabhan kita maktamakan namo. Tabangan na magtamak-tamak duha. So, planchahon na po na mo ron. Hindi, ano pagkupi? Ito ka sa kupi. Palapad dito. Sana ba dito? Wang isa plancha kay diri ko. Ade sak-sak niya para diri ang pwede. Wala pa man siya. Ari na niya.
Ano po, plancha guys? Ah. Nani mga pobre dato sa trabaho. Pobre man tali dato sa trabaho ani. Yan na siguro ang hilabay dahil ng cellphone. Yo, pud buang. Tanchahon. La, sura, sura. Visit. Sige. Stop mo. Stop. So guys, ito na, last na to. Pinaplansya namin. So yan na yung ano, yung naplansya namin. Ayan, 5 na. So ito, last. Okay. Ito na yung last guys, naplansyahin namin. So ayan, tuloy lang namin. Para matapos na. Laro. Ya, mga brud pa mo. Kung tagalabaan ng baga kayo, ito kung taga-plansya. Ya, mga brud pa mo. Mga brud, kaya punta. Punta kwarpa. Punta na sa kapag kaya punta. Brut pa more. More. Ay, mangita kanta ka itong tag 5. Kalas. Hi guys! So ayan, tapos na namin magplansya lahat. So ito na siya. Yan, ito na yung pinaplansya namin. Ayan. Yan, tapos na siya guys. So, thank you so much for watching guys, and don't forget to like, share, and comment down below, and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much. Bye bye. Mwah.